La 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 la. Ooh, la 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 la. Ooh. Mula bundok hanggang sa dalampasigan, bit-bit ang saya na walang katapusan. Mga kulitan at sabay-sabay na tawanan, mga gintong sandali na di matutumbasan. Michael! Parche mo baka! Papartiin daw natin yung baka. Michael! Dito kami sa ilalim ng mga parche mo baka. Gara, ang sarap. Talaba. Puro kayo garad. Pangsit. Ang dami po. Udo kayo nga ron. May crabs. Ay, may crabs pa. May crabs pa na favorite ni Love. Love ah. Favorite ni Love. Oh, gara. Dalawa na kayo? Ayun na. Presko dito na sa ilalim ng mga mangga. Dalawa na kayo. Sa ilalim ng manggahan. Dito kayo. Dito kayo doon. May crabs pa nga. Doon na kayo na ko. Sarap. Galing ni Ren ah. Kanina nga nahilo na. Pero nailaw. Gusto mong hipon? Me, halika na, kain ka na. Me, kain. Sabi ng kambing ni Hmm. Ang sarap dito guys, ang sarap ng hangin ngayon dito. Ang sarap, magiging ano to eh, soon to be ano, parang baka maging tourist spot na rin to kasi mayroon ng mga nagtayo ng kubo eh. Parang rest house, mayroon naging rest house dito. Ayun, may mga kubo na rin na pinatayo. Tapos may mga bakod-bakod na. Magiging private resort na siguro to. Yung dito sa tabi ng beach. Sa Santo Rosario West, Aringay, La Union. Ayan. Sulitin na natin habang libre pa. Next siguro pag nagawa na to, pag mga nagawa na to, baka magiging ano na to eh. Tourist spot, syempre may bayad na. Ngayon, sulitin na habang libre. Ayan, yung mga bata naliligo. Nag-enjoy sila. Wala nang init eh. Pumunta kami dito mga 4:30 ng hapon. Kaya ang ganda na. Wala na masyadong init. Tapos dun sa may gitna na yun, may sandbar dun eh. Ayun o. Parang nahati nahati yung dagat. May buhangin sa gitna. Dito. Tapos ito, papunta na ng ilog. Yanagan mo? Hindi. Halika dito, mag-vlog tayo. Halika. Shout out kay Yanagan mo, Juni? Juni Rolyoda. Pogi oh. Tapos ito pa yung isa. Halika dito kasi ah. Halika. Yung mga bata kaming kasama, taga rito, itong mga batang to, taga rito sa Aringay. Ay, wag niyong kunanin yan, magpagalitan tayo ng may-ari. Nakikiano lang tayo, nakikihiram lang tayo ng ano, spot. I-enjoy kami dito guys. Mga gabi na, sana ano, kung mayroon sanang kubo or ano, pwedeng pag-overnightan. Maganda dito, mag-overnight tahimik. Saka wala masyadong pumupunta ng mga tao. La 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 la. Alright. Ooh, la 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 la. Ooh. Mula bundok hanggang sa dalampasigan, bit-bit ang saya na walang
katapusan. Mga kulitan at sabay-sabay na tawanan. Mga gintong sandali na di matutumbasan. Simpleng kaligayahan kasama ang mahal sa buhay. Pinagtitibay habang sama-samang naglalakbay. Best friend talaga. Kahit saan magpunta, basta't magkakasama. Umulan man o umaraw, pag-ibig ay